Ikaw ba'y isang beginner sa paggamit ng computer with NVDA screen reader at gustong malaman ang iba't ibang paraan sa paglipat or pag-switch ng 2 or more open applications sa iyong computer? Kung oo ang sagot mo, tamang-tama dahil ito ang video para sa iyo. Good day Internet at NVDA users, welcome sa ating munting channel. Gumagawa ako ng mga step-by-step video tutorials and contents na may kinalaman sa paggamit ng Windows 10 computer with NVDA screen reader. Kaya kung isa kang beginner sa paggamit ng computer with NVDA screen reader at interesado ka sa mga ganitong video contents, ay make sure to subscribe to our channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga future video uploads natin. And for our today's video ay ibabahagi ko nga ang iba't ibang paraang alam ko sa paglipat or pag-switch ng 2 or more open applications sa ating computer. Kaya kung ready ka na, i-power up na ang iyong computer at sundan ako sa ating video tutorial. Sa video tutorial na ito ay tatlong paraan ang aking i-share sa inyo sa paglipat or pag-switch ng 2 or more open applications sa inyong computer. Then kayo nang bahalang mamili kung ano sa tingin nyo ang mas prepare nyong gamitin. Para mas maipakita ang paraan ng paglipat or pag-switch ng mga open application, syempre magbubukas muna tayo ng dalawang application. Isang notepad at isang paint. Start window. Yan. Notepad. No. Yan. Bukas na yung notepad. Then, pangalawa, Search window. P. paint. Paint. P. Untitled paint window. Yan, nakabukas na tayo ng dalawang application. By the way, meron na tayong ginawang video kung ano ang iba't ibang mga paraan sa pag-open at pag-close ng mga applications sa ating computer. Ipaprovide ko ang link sa description ng video na ito. Remind ko lang din, ang active application natin ay yung Paint dahil ito yung huling binuksan natin na application. To check kung ito nga ang active application natin as of this moment, gamitan natin ng NVDA command na title announcement. To do that, press lang natin yung NVDA key modifier natin, which is yung caps lock and then letter T. So, hold natin si caps lock and then letter T. Untitled paint. So, sigurado tayo na ang Paint ang active application. Ngayon, para sa unang paraan ng pag-switch ng open application ay yung common na ginagamit ng karamihan, ang command na Alt plus Tab. To do that, i-press and hold lang ang Alt key sa ating keyboard and then sunod na pindutin ang Tab key, then release. Untitled notepad. Text editor edit multi-line blank. Kung maririnig nyo, successful tayong nakapag-switch from Paint to Notepad. Ngayon, ulitin natin yung procedure para bumalik tayo sa Paint. Alt key, hold, and then Tab, then release. Untitled paint window. Using brush tool on canvas. Yan, successful tayong nakabalik sa Paint application. Dali lang, di ba? Ulit-ulitin nyo lang ang procedure para mas makasanayan nyo. Tapos na tayo sa dalawang application. Ngayon, try naman nating dagdagan ng ikatlong application. Ano kaya? Subukan natin yung Microsoft Word. So, buksan natin. Start window. Word. W. Word 2000 and Yan. W. Document. Document one word. Microsoft Word document. Bukas na pala, hindi lang sinabi ni NVDA. Ngayon, meron na tayong tatlong open application. Try na natin ulit yung Alt-Tab. Press and hold natin ulit ang Alt key and then Tab. Untitled paint row Then 1 column. release. Untitled paint window. Using brush tool on canvas. Isa pa. Document one word. Microsoft Word document. Isa pa. Untitled paint window. Using brush tool on canvas. Kung mapapansin nyo, nagpabalik-balik lang tayo sa Paint at sa Microsoft Word. Paano naman kung gusto nating magpunta sa Notepad using Alt plus Tab? Ang gagawin natin ay i-press and hold lang ang Alt key and then press natin multiple times ang Tab key hanggang sa marinig natin ang Notepad, then release both fingers to select. Gawin natin. Tab tayo. Document 1, Word row 1 column 2. Untitled Notepad row 1 column 3. Yan, Notepad, then release natin yung Alt key. Untitled Notepad. Text editor edit multi-line blank. Successful nating napili ang Notepad. Ngayon naman, ulitin natin yung process pero this time, gawin natin ito hanggang sa mag-loop back sa Notepad kung saan tayo nagsimula. At the same time, makikita rin natin yung mga available open application sa ating computer. So gawin natin, press and hold natin ang Alt key,
Then sunod nating i-press multiple times ang tab key para makita natin ang mga open application sa ating computer. Gawin natin tab. Untitled Paint Row 1 Column 2. Isa pa. Document 1, Word Row 1 Column 3. Isa pa. Zoom Row 1 Column 4. Isa pa. Untitled Notepad Row 1 Column 1. Yan, bumalik tayo. So, try pa natin. Isa pang loop. Untitled Paint Row 1 Column 2. Yan. Document 1, Word Row 1 Column 3. Isa pa. Zoom Row 1 Column 4. Isa pa. Untitled Notepad Row 1 Column 1. And then release. Untitled Notepad. Text Editor Edit Multi-Line Blank. Gawin nyo lang yung process na ginawa natin. Then, stop lang kayo sa application na gusto nyong i-open. Then, release to select. Sa command na ito, pwede din nating idagdag ang shift key to reverse yung loop when selecting. To do that, i-press and hold lang natin ng alt key and then shift and then press natin multiple times ang tab key to select among the open application. Yan. Zoom Row 1 Column 4. Yan. Document 1, Word Row 1 Column 3. Yan. Untitled Paint Row 1 Column 2. Kung mapapansin nyo, pabaliktad. Ngayon, habang naka-hold pa rin ang alt key, try kong i-lift ang shift key. Tanggalin natin. And then, magpo-forward loop na siya. Document 1, Word Yan. Row 1 Column, Zoom Row 1 Column 4. Yan. Try ko ibalik yung shift key. Then, tab. Document 1, Word Row 1 Yan. Untitled Paint Row 1, Untitled Notepad Row 1 Column 1. I-release lang ang alt key to select itong application. Untitled Notepad. Text Editor Edit Multi-Line Blank. Next naman na paraan sa pag-switch between open application ay yung running application na makikita sa taskbar ng ating computer. Dalawang paraan para makapunta sa running application. Una ay sa ating desktop by pressing Windows key plus letter D. So press natin Windows key plus D. Folder View List. Recycle Bin 1 of 5. Ngayon kung nasa desktop na, tab lang tayo hanggang sa marinig natin ang running application. So tab tayo. Start button. Isa pa. Type here to search button. Isa pa. Search highlights icon opens search home window button. Isa pa. Running applications toolbar. File explorer button. So nandito na tayo sa running application. Ikalawa naman paraan sa pag-access sa running application toolbar ay ang pag-press sa Windows command na Windows plus T as in toolbar. Press natin Windows key plus letter T. Running applications toolbar. File explorer button. Ngayon once nandito na tayo sa running applications toolbar, i-press lang natin ang left or right arrow key para makita ang mga open application sa ating computer. Anong-ano nga ba yon? Yung Notepad, Paint, tsaka yung Word. Yan. So, press natin ang right arrow key. Phone link button. Zoom 1 running window button sub-menu. Yan. Notepad 1 running window button sub-menu. Yan, nandito yung Notepad, running daw siya. Paint 1 running window button sub-menu. Yan, Paint, running, meaning naka-open. Word 2016 1 running window button sub-menu. Same with Microsoft Word. Left arrow tayo para balikan natin. Paint 1 running window button sub-menu. Para mag-select, press lang natin ang spacebar or enter. This time, spacebar tayo. Untitled Paint window. Using Yan. brush tool on canvas. Kita nyo, napili na natin ang Paint. Try naman natin piliin ang Word using running applications toolbar. Windows T. Running Mabilis. applications toolbar. File explorer button. Ngayon, hanapin natin using left or right arrow key ang Word. Word 2016 1 running window button sub-menu. Kanina spacebar, ngayon naman enter. Document 1 Word. O, diba? Microsoft Word document edit multi-line page 1 section 1 blank. Yan. Try nating i-select naman ang Notepad. Windows plus T. Running applications toolbar. File explorer button. Yan. So, left arrow tayo para makita natin ang Notepad. Word 2 Paint 1 Notepad 1 running window button sub-menu. Yan. Enter lang tayo dyan. Untitled Notepad. Text editor edit multi-line blank. So, ganyan lang mag-switch between open applications sa ating running applications toolbar. Dali lang, di ba? Ikatlo at huling paraan natin ng pag-switch between open application ay yung command na Alt plus Tab plus arrow keys. To do that, i-press and hold lang natin ang Alt key and then press natin sunod once ang Tab key. Document 1, Word row 1 column 2. And then, manatiling nakapindot sa Alt key. Sunod naman ay i-press natin ang left or right arrow key to select between open application. So, press natin ang right arrow key para makita natin lahat ng open application.
right arrow key tayo. Untitled Paint row 1 column 3. Yan, sa pang right arrow key. Zoom row 1 column 4. Tandaan na nakapress pa rin ako sa alt key. And then, tuloy tayo sa pagpress sa right arrow key. Untitled Notepad row 1 column 1. Isa pa, Document 1, Word row 1 column 2. isa pa, Untitled Paint row 1 column 3. isa pa, Zoom row 1 column 4. isa pa. Untitled Notepad row 1 column 1. Yan. Kung makikita nyo, nagpo-forward navigation tayo by pressing right arrow key. And then, manatili pa rin nakapress sa ating alt key. This time, left arrow key naman tayo. Zoom row 1 column 4. Yan. Untitled Paint row 1 column 3. Isa pa, Document 1, Word row 1 column 2. isa pa. Untitled Notepad row 1 column 1. Ngayon, to select, i-release lang ang alt key. Untitled Notepad. Text editor edit multi-line blank. Dali lang, di ba? Ulitin natin ang process. This time, select naman natin ang paint. Press and hold lang ulit natin ang alt key. Then, press once ang tab key. Document 1, Word row 1 column 2. Sunod natin ang left arrow key. Hanapin natin ang paint. Untitled Notepad row 1 column 1. Hindi yan. Zoom row 1 column 4. Hindi rin yan. Untitled Paint row 1 column 3. Yan. To select, release natin ang alt key. Untitled Paint window. Using brush tool on canvas. Dali lang, di ba? At yan ang paraan ng pag-switch between two or more open applications sa ating computer. Kayo nang bahala mamili kung ano sa tingin nyo mas prepare nyo, basta i-practice nyo lang para mas magamay nyo pa ito. At kung meron pa kayong ibang alam na paraan kung paano mag-switch between open applications sa ating computer, ay comment lang sa video na to para at least mabasa pa ng ibang NVDA user na tulad ko. I-comment lang din ang inyong mga katanungan at ang mga topic na gusto nyong gawan ko ng video sa may kinalaman nito sa paggamit ng computer with NVDA screen reader. At kung nakatulong sa inyo ang tutorial na ito, ay i-like and share lang ang ating video. Muli ako si Kuya Ton, ang inyong guide sa pag-access ng inyong computer using NVDA screen reader. Maraming salamat po sa inyong panonood at magsama-sama po muli tayo sa ating susunod na video. Have a nice day.